Sa paghapot, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Let's go! Mga tugang, daypong personalan si Henry M. Tagahapot ng mga kaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong problema masolusyonan asin ang sarong isyu malinawan. Iyan po ang hapot. Mga tugang sa DCGB, aldong niya na Martes, pet sa 14 na palan mo niya. Ano? 14. Mga tugang kambulan na Oktubre, kami po naglaom na kamugabos na sa marahay na kamugtakan. Libredo po sa anuman nakapahamagan. Kasabay niya to si Chief Ramir Tanay sa Newsroom News Director o kaya sa Technical Department sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Kasabay si Nicole Ann Gloriani. Asin ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyong kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan, pwedeng mabawasan po ang danyo sa atay. Pwede man na maresolberan ang problemang pinagmamati mo sa imong atay. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. 16 bago mag 8 o'clock in the morning. Uni mga tugang ang sakuyang actually problema ta ini. Ano? Uni ang hapot. Ano ang mangyayari sa mga reblocking nin mga tinampo sa Bicol region? I do not know kung may makahurong kita na taga DPWH regarding po digdi. Ano? Kaso last week, nagpasiring ako dyan sa 3rd District Canalbay na may mga pinag-aarasikaso kita. Ang mga road reblocking, igwa kong nahiling na mga heavy equipment na yaon sa taho kan tinampo, pero dahil man nag-aandar. Ikaw kung nahiling na mga tao, mga tugang na nasa gilid kan tinampo, di ko aram kung continue ang construction kang road reblocking sa satuyang probinsya. Diyan sa may Ligaw, Malabog, digdi po sa may Ginubatan area, may ongoing reblocking. Minakaw sa po iyan ki traffic jam. Minakaw sa po ang traffic jam due to slowdown of vehicles na nag-aaragi po dyan sa lugar na yan. Kung magpasiring ka sa 1st District Canalbay,
pundig di sa may Legazpi area, sa may Bigaa, Arimbay, digdi sa may Rawis area, briniblock ang tinampo, may nagtanggal mga tugang kan parte kan tinampo, di ugaring nakatasabi sa informasyon na ako, iyan po due to, ano po kaya, bubuhusan na. Kaya lang di po nakakabuhos tanaguran. Umabante ka duman sa may parte kampadang, iyan ang sitwasyon, and from Basud Bridge hanggang duman sa Tiwi Albay, tahali kami sa Tiwi kang Domingong hapon kay Bakod Sir Nonoy, di akong nahiling na road reblocking. Unang hapon, mapupundo iyan o dai? Iyan ang gusto ko kutang iklaro sa DPWH ta. Natapot ta iyan ang paghadita. Si Secretary Vince Dizon kang DPWH, igwatabi siya mga tugang ki-order. Actually, last week nagluwas ini, ang date kang news sa online, October 10, nabareta mi po ini, digdi sa DCGB. Dahil ko lang nataulang ki-attention ta. Ang sabi, mga tugang sa news na ilinuwas kang PNA, Philippine News Agency, Dizon orders suspension of road reblocking projects nationwide. Pag sinabi pong nationwide, buong Pilipinas yan. Di ba? Oh. Ano ang mangyari, tabi News Director Padingmar, sa road reblocking tadigdi sa Bicol Region kung papapunduhon iyan? O, aramon ta daw sa newsroom kung may latest na development ka iyan sa lado nasyonal. Ang aram ko kan na ibinabang order sa mga existing tapuson tulos. So mga existing na proyekto tapuson tulos. Tapuson tulos. Ari na ba Kaya pwedeng bayaan. Okay. Iyan ang mga reblocking na pinuna na. Dahil pwedeng bayanan na katiwangwang. Ipatapos tulos. Gusto sabihin, dahil pwedeng punduhon. Roger. Diretso ang trabaho. Oo. So mga bago karo na kunyan ito ang suspender. Basta iyan ang aram ko. Iyan ang mga ano yan, mga ongoing. Oo. Dapat tapuson. Oo. Garo lalo sa second and third district ang kadakaw. Iyo. Tagaro sa first day akong nahiling na reblocking sa first district. Iyo man ang ganda, no? O di man sana sa may parting... Pagkabot po sa Arimbay. Legazpi yan eh. Second district. Legazpi. Okay. Sige, sir. Okay, thank you pa rin, Mara. So, ang nasagap rin pa rin na istorya, sa lado nasyonal, na ang existing road reblocking projects ngunyan, dapat tapuson. Ang dagayod na tapuson, mga day pa napunan. Tang sabi kang DPWH Secretary, nagangalas na siya kung nataan mga tinampo, bako paman gaba, pigagaba na para i-reblock. These are mga tugang the public clamor. Narunong manindo? This has been our reactions several days ago, a month ago. Natang ito pigtutugbok iyan na tinampong yan, na day pa man ngayaraot. Iyan man so reaction ni Secretary Dizon. Hello? Hello, good morning, Buti. Good morning. Actually, yan nga ni, sarong pa sa sitwasyon na pag yan pinunan mo na, dapat tapuso na yan. Yes. Oo. Ngunyan, nakulong pa nugari yan na nakalinyadang may road reblocking. Ito pinapundo. Pinapundo ni Secretary Dizon. Oo. Sa mga nakalinya, kasi yan mag-OBP. Oo. Sa yan naglalaok. So going. Whatever. Yeah. Iyan o, nagkairing ka rin ni Secretary dito na dahil man dapat i-reblock, pigo para tumbok. Sabi ko, Bigo, inuso reaction takan mga nakaaging panahon, Correct. iyong haputa kung natatang tinampo, o yan sa may malamog medyo okay sa ko, yan sa may malabog hampangan kang Salvation Impact Learning sa may Macdo, Petron, may reblock baga dyan. Ay, ang tinampo talaga, medyo raot na. Kay Panir. Pero may mga part talaga, dahil dapat hiroon ko ta. Uni, BP ang makangalas.
Kaya narawis siriyang iyan. Siguro lang, Oo. pa sana iyan, pipa karay. Oo. Naka 4-way baga, 4 lanes baga yan. Yeah. So, buong gilid kan, bagoong pa. Yes. Kunyan, tinugbok naman, so tahaw. Paminsan gusto ko Uli pati ang marawag mas ako ng na ako BP. nag-drive gani gusto ko magparasuriyaw. O ni pang marawag BP, nag-agad ba kita ka-explanation kung how, kung nata, iyan o, tirurugbok, na nailig ka physically, maray pa. Yes. Kaya man sila nakakataram. At ano na ako naka-program talaga na i-reblock kaya mas titugbok Correct. sa lang titugbok. Ang point of view ta duman, dapat paliwanagan mo kami, kami, Oo. supayome, Yeah. nagkakagurobot, kung nata nagpigi-arong mukha ng tinampo. Pero Okay. sindao, dahil sindalabot, Yeah. kung anong nasa isip ta, Oo. basta kami ngayon, maribla, kami ngayakan, kasi naka-program. Naka-program para Oo, mahon hindi. yan. Yeah. Okay. Ikaw man ang marauton sa to. Ikaw man ang marauton sa to. Kaya, bilib man ako kay Secretary Dizon nata. Inaksyonan niya baga tulos makaskason. Yes. Oo. Kaya kung nununun sa to yung maray pa, tapos Tama. yan, mahilig mo, garaba na. Tama. Okay. Okay, thank Sige, you. Migo. Salamat. Alright. Hello, good morning. Hello, Migo. Yeah, morning tabi. Mano? Migo, buhayon ko lang giraray. So, Morera, ano na? Suarin? Morera. Nag-agi na naman ako ngunyan, Migo. Rahat na ining suspension kang lunadaan. Ano? Hinda. Kaya ako nagdyan, nagagulpe ang auto ko lulugo dyan sa may Morera area. Iyo, may Pambira ka duwang bako magpasiring ka? naman ko ta. Ha? May duwang bako. Kundi, garo nag-RNR sa bako duman sa gilid. Nawara. RNR. Iginilid lang. Iginilid, oo. Iyo. Alam mo Kaya yun baga, na gilid dinidigde? yan baga, pagtiko mo sa bukaf, di ba? Iyo. So, fourth lane, yung pig-open ko niyan. Nasa tao nag-aagi sa auto. Pig kumaramdaman mo, pigtabangan mi na sindang ma-clearing, so gusto nindang i-clearing, tayo ang reklamo kang ano ini, Oo, kang natrabaho. Kan sa ma-clearing ito, masaro doang aldaw sa nagayod sinda nagkuhan. Ipinosisyon sa bako, kay. No. Kunyan, dahil na naman, At tayo nga ng pigasabi ta. Baka nag-uuran bigo. Baka nauran so nagtatrabaho. baka, Tambak ko baga nga to. Dahil man masyado. Baka nag-uuran. Kaya din na tatrabaho. Diba? iyo nga ni, Oo. iyo, grabe na. Maggasto na sa gasolina mo na sa... So interior, ano ito? So under chassis baga na auto? Iyo, Diba? tagadulo na sa auto. Ata na nga ni. Kaya nakmanggan mga auto. Iyo, Migo, Okay, thank sige you. Migo, salamat. Ilingon nindo ano ang sabi ni Secretary Dizon? Sabi ni Secretary Dizon, i-quote ko sa English na sinabi niya, ha? Why are there roads that are in good condition being torn down? Yung mga klamor takan mga naghapo takan mga nakaaging panahon na maray pa ngayon tinampo, pigre-reblock na. Bata, ako will appreciated ko ining mga nagtatrabaho digdi sa may from Bigaa to Padang, itong junction to Arimbay area sa Legazpi. Pero kan Sabado, puminasin siya sa nagot. Tabata medyo kay puantang magpasensya. Di, naka-green, digdi sa may tulay, so, ano ini, so ilaw. Diretso. Halabaunon pati kami. Halabaunon, no. Nang maghahampas na kami, dahil pala kakatapos o kabag, nakaubos o lubot. Pinabanti na kang nagbabantay duman sa inutan, so kasabat, o baka nagsarabatan kami sa tao kan Sabado. Mga 20 minutos gayod kina stranded sa traffic. Di, buminaba ako ta. Di ako nakatagal ta. Ngayon ako, busing, halabaon pa kami digdi, pinaabanti mo na, ayo ngayon, tinangguan sa na ako. Di, pinaistorya ko. Ngayon ako, halabaon pa kaya duman sa likod, pinaabanti mo na kami.
iyo nga niya po, i-argan sumbig sa kuya. O di nga niya ko, paano kita kaini? Medyo kalmado sa kuyang boses. Nga ko, paano? Agibon tangya po, sir, kipaagi. May mga V8 chip man ko ta. May mga V8 chip man ko ta. Kudi, paminsan, minakaw sa kikuan, pero nagkaigwang miscommunication ito kan Sabado. Grabe so, black talaga. Bata may uminagi pang ambulansya. So anyway, kung klarado yan, mga tugang na ang tinampo na ongoing ang reblocking continue, magayon. Na ipapundo man. Maski Secretary Dizon, nagangalas kung nata ngaya, taarog ka ng sitwasyon. Hello? Ikaw. Yeah. Good morning. Good morning. Iway din tanis ko. Sige daw. Quezon Muda, Camarnesor. Bako nakabiyahe ka? Ata, so aki ko, naguli ka so hapon, pipasakay ko ki aeroplano, takaya mo man sa nanganya ko, nagsakay ki boss, naghali sa Manila, alas 5:30 hapon. Nakaabot sa Legazpi kaso hapon, alas 10:30 aga. At ayun na nga. Pero nga ko noy marayo ng practice mo noy, palibasa may kairiba ka. Gari gusto mo ka, masara ni mananggad subos. Masara ni, so the plano may go, 45 minutes. So, auto mananggad na pa Manila to Legazpi, parang oras kang dukutan ka mang doon sa Tukawan. Enjoy pala, enjoy. Mandunungon. Di nag-enjoy ito. Sabi kang ina, isang ang luboson kaan. Nadamay na naman ako. Ay, bagay ko. Ay, Oh. grabe baganti na Pero po na dyan, ha? ang point ko migo, pigjo-joke ko lang sa aki ko, pero ang point ko itong time of travel from Manila to Bicol. At makahira ko ng auto. Kaya ito Kung kan may auto. nag-auto kami. Di kami naghalit na ngayon, may meeting kaming 9 o 8 sa Manila. Tangabot sa Manila pare, mga 9 a.m., mga 4 a.m. o 5 a.m. Buda, grugi ka na mabot duman. Pero ngunyan, iba na talaga. Imagine, nag-aabot kay mga alas 10, alas 10:30. More than 10 hours to 12 hours na, no? At so kariba ka nga aki ko na naram. Pagka sarap pamigo. Ma-plane niya pa ako pauli. Mas mari pa mag-aeroplano. Anda yung hassle. Di ba? Nanaram. Ngunya. Ay, buda. Ikaw, ang sarap pa. Ba kung pwede ko ta, banggi magtrabaho yung mga yaon dyan sa tinampo, di. Nga ning, kulang ang traffic. Eksakto. Iyan ko ta ang dapat na dapat banggi ang works. Kaya lang migo, ang aram ko diyang pagbanggi, halang ko ang bayad. Tego kipigapod na gari may night differential yan eh. Iyo, pero migo, mas less ang traffic, less ang sa traffic. Yes. Buda, ang pagka buhol-buhol kang traffic, medyo ba kumarita, visible ang traffic signs? Yes. Kaya bali baga mahal, basta ariglado. Ang trabaho ko ta, banggi, di ba? Iyo, baga kampanaw baga migo, pigigibo yan. Correct. Then ang ngunyang ki banggi, then ang ngunyang ki ako na iling na nagtrabaho ang banggi, taguro na aga ta, mahal bagang bayad pag banggi. Ayan, sinaugaring. Kundi makahirap manugaring ang mga motorista. Pabihira man migo ang libreng banggi. Mag-iinit ang payo mo kahalat. Okay. Oh, sige, thank you. Alright, thank you. Sabi ni Kuya Nes, ang sarawis na tinampo, pigaayos, okay lang, taraot na kan talaga. Buda, daim man nag-one way. Kaya daim man apektado ang traffic. Tama ka dyan, Sir Nes. Ang problema sa Arimbay, biga, baka uman raot ang tinampo, imbis ipadakula nguna, pag dakula na, saka na mag-reblock, mag-ayos. O yan. Anyway, napaliwanag ng kang inot. Alright. Kay ba po iyan sa GAA, Godak Appropriations Act? Sir Tony Reyes, i-text mo po ako, imbitado si Gob sa Lunes, yeah. Ang GAA palan, ang meaning palang kang GAA, Godak Appropriations Act. Ay, hinda sa indo. Puro kita pilyo digdi. Alright, ayan tabi mga tugang. Okay na, deklarado na. Kung halimbawa iyan, dahil man kasabay sa pipapundo ni Secretary Dizon, mga tugang, okay yan. Continue. Actually, may nahiling ako nagtatrabaho. Kailan gari haluyo noon? Aluyon tabi. Kaya kung abo mong problema, ay nos ko, magsunod ka sa traffic, traffic rerouting,
ngani po na day kita, nagakaigwaki problema. Okay, yan tabi, mga tugang, ang gusto ko lang tawang kidoon ngunya na aga, tangani po na masabutan ta, mga tugang ang sitwasyon. Kaya, aluyon, di man kita pwedeng i-compare duman sa ibang nasyon, ta Pilipinas kita. Duman sa, may istorya naman ugaling ako. Di man kita pwedeng i-share ko lang, this is not to compare mga tugang da road construction. Pero duman sa California kang nag-drive ako duman Nag-drive ako sa California dira ko sa auto ni sister-in-law. Ang road reblocking duman, dahil ka lamang magkarilibong kang traffic signs. Dahil ka mga matindan mga iilaw. Pagbanggi, ang kaskas kang trabaho, pagkaaga, matagas na ang simento awan ang aspalto. Madali matapos ang sa tabi na pigigibong road reblocking, kung may diferensya ang tinampo. Hello? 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 Hello, good morning? Hello? Alright. Sige, nawa. Okay na po kita dyan. Mga tuga sa tuyong issue. At least medyo may... Today kita makaka-interview sa DPWH Gusto ko magduman sa DPWH. Ngayon, mahiling ko lamang sa mga empleyado kung kumusta ang sendang aura. Ayan. Bata dyan sa DPWH region, kadakol kan mga aki pang mga empleyada. Araki unong pang mga engineer. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Hello ate kay hello? Hello? Sandali lang. Ito na muna. Hello, good morning. Hello? Hello? Yes sir, good morning. Apo. Iyo nga ni. Kaya naghanap ako kontak sa itang gusto ko siyang interviewon kay direkta po. Baka lamang ikaw kitang pagkakataon ba interview ta Secretary Dison Digdi. Iyo po. Opo. Hanap mo kang kontak. Opo, salamat. Yo, wala yung suggestion niya. Idiretso mo nga kay Secretary Dison. Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Henry. Good morning. Good morning. Maray na aga po. Sinabi ko ng good morning. Maray na aga ka pa. Maray na aga po. Siyempre, parang English and Tagalog. Ay, pagkagaga nangiiwal. Sir Henry, out of topic ini. Very awareness lang taga po. 2 times po na kaya siyang nakasakay. Si Sai. Ano siya, binatilyo. 2 Medyo times alangkaw mo nang nakasakay. Okay. Opo, alangkaw siya na medyo payat. Okay. Kadalasan po, nagatukaw siya, duman sa may aranin sa driver. Tapos, maabot siya ning pamasahe. Pero, ano siya, pag na-observe mo sa iya, di niya tiga-abot mismo sa driver. So, pamasahe. Tapos, nag-aagad pa siyang uli sa driver. Tapos? Gary, ano ba siya? Gary, scam niya ito. Tapos, masabi yan, mababa na siya sa Legazpi. Pero, nakaabot na sa Albay, di pa yan nagababa. Pero di man siya nagpapamasahe sa Henry. Basta gabos lang na tiga-abot sa iyang pamasahe. Kikwa niya? Tiga-abot niya man sa iba. Sa iba po, di niya man tigbabayad. Danya, talaga? Iyo po, 2 beses po na siya nakasakay. Nga din na-reparo kang driver? Di, siguro po nare-reparo. Takong sarabay baga po nagabarayad minsan. Di naman siya marireparo. Iyo ano? Kadalasan talaga, siya ang nag-aabot kang pamasahe. Pag una mo nga ni, siya ang konduktor. Daigwa siya ki motibong iba, tapos minababapagyan sa kwarta? Iyo po. Nabiktima ka? Di man, pero na-observe ko kaya siya kang nagsakay ako. 2 beses ko na siya nakasakay. And kahapon, sa mga staff ko, iyo din po sa na-storya sa kuya, tatig-apot niya ako. Ako baga nagpamamasahe daraga Legazpi. Sabi ko niya ako iyo na, describe niya sa lalaki. Parehas man kang nailing ko. Okay. Hindi ko aram. Ay, nako. Anong oras ka nagsasakay pa Legazpi haling daraga? Basta, ang pagpaduman ko po, mga 9. Mga 9? 9 to 10 oras po kaya. Minsan Gusto mong dahil ka problema ka iyan na mag-jeep ka pa Legazpi? Sa tubig no, na sir,
Henry, pwede? Hanggang mo niyan, Sir Henry, wala kaming tubig. Ako ko may solusyon ako diyan sa pigtata na problema mo nga. Kung mga between 9 and 10 ka nagpapaligas kay. Sir Henry, tubig. Ayun na. Bay na ta Basta kamay. yan po, awareness Bay na lang po ta. yan sa Gabos. Baka may umiwal sa kuya, dipisil. Ayun ka, O Sir tubig na Henry. muna, tubig. So tubig mo pigasikaso na ni Vice Mayor ta boda ni Mayor. Ay, salamat. Oh, may kuha na Salamat. sinda may mga meeting na sinda kaya regarding diyan. Yo. Eh, sus lang. Kung rin daw yan. So matatapos tubig na baga rin. baka may huro na kita kan tubig na kung saan ka pwede magkarigos. Ay. Ikaw para ribok, Sir Henrita, baka dakulon magdyan sa imo. Sige po, sige po. Sige, okay, thank you for Bye-bye. calling. Alright, bye-bye. Okay, yeah, okay. Pigkarawang ko lang itong caller ta, si Miss Cayenne. Pigkarawang ko lang, pero si itong motibo kang nagsakay duman sa jeep, riparahon po nindoan ha, tabaka magdakol iyan ang mga arogan tabi ng mga tao sa tuya tabi na palibot. Ano? Kaya Oy, Cha Maria. Kamusta? Marinaga po sa imo. Para pasakayan sa jeep si Cayenne ha. Always at your service. Para pasakayon sa jeep yan. Pag-grab mo tabi, pasiring sa opisina. Yan na, dahil tabi magparareklamo yan, ha? May report. Ay, sandali, napindot ko eh. Hello? Pare, Morning. Yep. Ang mga January talaga. Top record. Sabi. Pade? Pade, may report tabi pa si Jimmy, ha? May report tabi si Jimmy, ha? Sige. Okay, Kita mo sige. ulit man pare. Tol, pade. Pagkaraya, pade, ha? Ayusin mo. Wala kita kinakol na oran mo niyan. Ata, bay, nakaiyan na uran na yan. Ora, mangki uran. Ora, Kaya man. mapahan niya akong niyan. Oh, sige po. Ang lalaking hindi ino. Bye-bye. Alright, sige. Jimmy na salita live from Barangay Tumpa, Kamaligalbay. Ang lalaking Aramonta daw ang latest na development dyan. inuumaga. Oras natin, alas 8:06, oras po sa Ang Pilipinas. hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Yaong kita ngunyan digdi sa Barangay Tumpa. Barangay Tumpa sa Banuan kan Kamalig. Kung matatandaan, kan nag-circular itong Great Wall of Masarawag. Nag-react baga so lokal na gobyerno and mismong si Kagawad Lando Palabrica. Iyo ang kasabay si Sir Rick Mendoza, kasabay ang si GB News. Iyo ang ginalugad ang Masarawag kung hautro dahil nahautro na iguananin ko dahil sa Masarawag. And nag-react na sa mga residentes man sa mga opisyalis barangay na papadainin daisi. Okay. Later on, napaggaraman, na-confirm na bakuman Masarawag, kundi Barangay Tumpa sa Banuan kan Kamalig. Ngunya, iyo ang rason sa kunata yaon digdian di si GB News. Makakauro niya to si Kapitan Ambu Solano. Opo. Kangani na maaraman niya to ang mga informasyon with regards digdi sa sa Kudal na yaon digdi sa dahil niya to sabot kunini nasa Laucan danger zone o nasa luwas si Kapitan na makapag-istorya tabi BP manungod sa iba pa ng mga kahaputan. Kap, maray na aga po sa ibong na linya si BP Henry sa angkol sa DCG. Hello, Kap, maray na aga. Sir, maray na aga po. Opo. Kumusta po kamu, Kap? Actually, okay naman po kami digdi sir sa barangay. Oo. Okay. Jim, ika na muna tabi dyan maghapot ki primero, ha? Paghapot mo na tabi kay Kap. Sundon ta katabi. Go ahead. Okay, so kontrobersiya mo niyan sa kun igwang nagluwas na istorya na nadiskubre kan operasyon kan task force ali sa probinsya na igwa digdi nin Kudal sa barangay. Aram po ini kan barangay and ano ini nasa laog kan danger zone. Ano ang epekto ka ni sa barangay? May bintahi o dae? Actually po, itong issue na ito, arayo na po kayo ito dito sa barangay Tumpa, sa main dito po sa
ang sentro. Actually, nag-boundary na po talaga siya ng Masarawag, Tumpa. Bako naman po dito sa Manila, sa kasi sa taas po, kaya halos gabos na area po duman, sa taas na Tumpa. Opo. And duman po sa, ito po kaya is, nabakal po, digdi po kaya sa barangay Tumpa na area. Actually, may, man po ito may papel na binakal po ng Gusto sabihin sa Bicap, may purapir ito nabakal, iguanin tagsadiri kay itong taga-dig-design daw. Actually, ang ginitan po sa itong daga na nabakal, digdi po sa Tumpa. Tapos, nabakal man ito kang residente kang ginubatan man nila. With title po ito. Yes po, sir. Oo. Kaswarin pa yan nangyari? Actually, muulay na po yan nabakal na daga yan. Muna niya minabot sa punto na pinakudal. Umbo, na nairaramang ko kudal na. Actually, so, fencing permit kaan, mayo man po kaming aram na, nagpaaram sa barangay na fencing permit. Nagpaaram sa barangay na makudal, pero dahil nagagat ki. Sabagay, ang fencing permit sa munisipyo garo yan. Di ko po aram. Iyo, munisipyo ang Jimmy? Engineering? Okay. Ano yun yung location? Kumbaga harayoon ini, yun pasakat sa Bulkang Mayon. Ano yun sa pagiling mo? Nasa danger zone? Actually, sa Protected area? protected area, harayo pa po siya. Actually, makapagsabi ka na po, DNR kung yan po ay talagang may violation. So, hindi na po nakaaram ka na, Pero nasa laog ka, isa sa 6 kilometer. Nasa laog kang 6 kilometer permanent danger zone. So, kinudal. Opo, opo. Okay, so, ano nangon niya ng estado sa pagkaisip po nito? Napundo o duro-diretso? Actually, pundo po siya ka na. Dahil man sa kuya nag-report man sa na pundo po. So, pagkuhan man sa taas. Napundo dahil lang kayo guide na abutan o kaya na reparo inikan task force? Opo, opo. Oo. Sa level kan barangay, ano po ang epekto kaning pagkukudal na ini? Actually, sa pagkudal kaya, dahil namin yun, sabi kinudal ng Maray Sumayon. Actually, so part lang po nila na nabakal kayang daga. So hanggang dito man sana po yan itong pero hindi naman siya totally sukudal, pati so gali portion na pigasabing kukudalin na so pigabaan duman. Kasi di man hindi ito kayang kudalan na. Pilan hiwas po kayo itong pinabakal na daga? Actually, nasa surusubra pong 12 hektarya. Sa madaling sabi, nagraruluwas baga sa social media na haros ang karikatura, bilog na bulkan palibot, kukudalon, inipalan, may pribadong tagsadiri na pinabakal ito, ang kikudal, so property man sa nangabakal. Opo, so daga man sana po ninda. Pero niwas po nga ni Kap? Surusubra pong 12 or 12.8 something. Hektarya? Hectares. Oo. So ito ang pigkukudal. So at least nalilinaw-linawan ta na bakit itong palibot kan bulkan an kukudalon. Ay, hindi man po. So area lang po. So tagsadiri mismo ninda na privado man po ito. Okay. Luwas inot na Masarawag Great Wall. Ano ini? Ining tumpa sa purukan tumpa. Tapos sa puruman kan Masarawag. Gari magkadulon ini. Opo, opo, sir. Oo. Ang pagabot ka sa taas pa, ang area ang kuwan talaga is Masarawag tumpa, ang pagdulon. Kahit si Kapitan naman sa Manila, araman po nila yan na pagabot sa taas, mayo naman po luman Manila. Taas sa Manila na medyo ulnok. Labaw so tumpa and sumasarawag. Umbo, sir. Kaya gayon nabanggit duman sa Facebook na Masarawag. Oo. Saka paano kaya, kung hihilingan pa kan mga tao, nag-aagi kaya duman sa may Masarawag Manila. Pero pag adun mo sa taas, pinakampuro duman, tumpa na ito. May gali po dyan? Opo. May original na gali po dyan. Nyap an apprehension ni Kapitan kan Manila kanakahoron ko Kapitan Romeo Opiana na dapat ma-inspection ni kan mga eksperto arugan na kudal kung may maguran, babaha, sa hindi mabagsak ito. Actually, wala man po ako maginim mo kung ano yan. Kasi yan po ang pinakanggali na portion po na ano yan.
natural. So, dapat kaan, mahiling po kan mga tao, sa mga eksperto na ma-inspect, kingin po ay kung paano po mapaagi kimatanos na dahil maapektuhan ng mga harong, kan mga, yan, nagali. Saro patabi, Kap, duman sa mga post, may kudal. Sa luwas kan kudal, may halapado na tinampo, na pinagigibo. Anong purpose kito? Masay nito maluwa? Actually, yan pong tinampo na yan na 4 lanes. Yan po, supiga sa Benindang palibot. Actually, nakamot na po yan din sa Tumpa and South Tumpa, Suwa, Kirangay. Igwa na po yan area. Na tinampo? Tinampo. Anong purpose? Ayan po, supiga propose din ng so parang tourism, loy na yan na Papailawan sa bulkan? iyo. Balita ko. So, ngunyan, konkreto yan? Ako ba masya konkreto? Opening pa lang? Open road. Sa anong barangay yan sakop na kaning tinampo? Tumpa. Tumpa eh. Actually, Tumpa, Suwa, Kirangay, Anuling, paluwas na po yan naman. Ay pala niyan. Duan. Iba man so issue sa kudal, iba man ining sa tinampo. So, sisay man nagpatrabaho kay itong patinampo? So, Hayton, Sunwest. Ongoing ini. Para naman po. Pwede na pundo. Abo. Oo. BP may kaputan sa tabi? Balikan ko lang si Kap. Itong property, tama ba? Itong pagkasabot ko, so property, nabakal ito. Gusto sabihin, pribado na po may sadiri ka ito, Kap? Opo po, sir. Nabakal ka nagpakudal? Nabakal po ito. Pinabakal ka tagsadiri. Oo. Sisay pong original na tagsadiri ka yan? Ang original po kaan, mga pakris. Okay. Sisay po nakabakal, Kap? Actually, nabakal po yan nung... Actually, so nabakal ni Sunwest, nabakal po yan, bago nabakal ni Sunwest, may nakabakal pa, bago sa po, tayo pinabakal. I see. Sisay po ang tagsadiri ngunyan ka yan? Pa? Sisay po ang tagsadiri ka yan ngunyan na daga? Sinda na po, so Sunwest na po ang tagsadiri. Ayun, okay. Mga pirang ektarya po, tabi, Kap, kung may ideya ka po? Po yan, sir, nasa 12.8. Pira po? 12.8 12.8 hectares. Okay. Nasa yun eh. So meaning, iyan palang private property na? So po, sir. Opo. Nasa baba siya, nasa laog siya kang 6 km permanent danger zone. Siya ng 6 kilometer and sa taas naman siya ng protected area. Ayun. So gusto sabihin, pwede ang human activity ta nasa baba siya kang 6 km danger zone, tama? Nasa loob siya sang 6. Actually, nasa cover po siya ng Pambi. Anong gusto sabihin? Kap, klarong ko tabi. Pag sinabing nasa laog kang 6 km, ano gusto sabihin tabi? Ang arang ko kaga, sir, bawal dyan mag-construct. Okay. So gusto sabihin, kung nasa laog siya kang 6 km permanent danger zone, gusto sabihin, no human activity. Bako siya nasa luwas. Nasa laog siya, sakop kan 6 kilometros, na dapat kimaglaog naman. Bawal mag-construct, ayun. bawal klaro po, klaro. So kung nasa loob siya kan 6 kilometers, talagang pwede ki activities diyan. Lalo na kung kung may ikon ang mayong volcano, unless na normal na ang mayong volcano, di ba? Opo. I see, okay. Ito pong kudal na ito, naaraman po ninyo dito, nagpaaram sa barangay? Actually, so pinching permit ka, sir, may kuman-aram na araw ka ito ang nila. Kasi, siyempre, digdi sa mayon area, kung sa nagkudal kaya diding nakabakal daga, so may buwer in, sukahoy sa na ang nila, para may palatandaan tinda sa pagkudal na may tagsadiri. So, I see. So, construct na, concrete. Yan talaga, tiga bawal yan. Kasi kami, pirmemang kami nindang tiga sabyan, under po kami ng Pambi. Mga perang kilometro tabi ang kudal tabi ka, kung may ideya ka mo? Pa? Mga perang kilometro ang halaba kang kudal? Actually, di ko man po aram kung perang, siguro 3 to 4 aral sa. Kasi di ko kaya ko kabisado ang iwan, kung kuhan, wala. Pero siguro, may estimate, ganyan, 3 to 4. Iyo. Pero ito sabi mo na nasa, tama ba? Sa laog o sa luwas kang protected area? Yes, sir. Nasa? So, nasa laog po siya o sa luwas kang protected area kan mayong volcano? Sa luwas po kang protected area. Nasa luwas. Opo. Nasa luwas. Dahil siya sakop kang protected area?
Hindi man po. Ayon, okay, nasan? Okay. Paano po nindo kap na confirm yan na bagay naan? Actually, nung time na yan, kaya tutag sa dirigaan, nagduman man din na pagpasukat sa itong area na ito, yan sa mga tanod kagawan ko na kuwata. Nagpamunta sa dirigaan, nagbininta rin na sudaga. So, inot na tag sa dire? Opo. Okay, kaya aram mo, buda aram kang tanod mo kung na in location? Oo. Opo. Nakakaabot naman ang auto tabi kap? Hindi ko sir pag nag-uuran sir, di man nakakadiretso. Ayo, ta siyempre. Ang motor, siguro, pwedeng makadiretso. Siyempre, ang panahon baga kaya, di naman masabing okay ang tinampo. Siguro, motor, hindi po siyang makaagi. Ayan. Okay. Si Mayor Baldo po, nag-coordinate na kan sa imo, sa Budang Provincial Engineering Office? Actually, di pa man po kami na, ni Mayor, mayo man siguro ngun yan. Tapos, pagdaman ko, busy po kaya si Mayor. Iyo po. Wala pa pa. Iyo. Tamay nahiling kaya pa kung post ni Governor Rosalngo niya, nagari may order siya regarding naman, dyan? Opo. Nahiling ko man sa post. Oo. Ano po ang reaction mo kay ito, Kap? Actually, kung may mga violation man yan na nasa side na po ang decision ka, sir. Opo. Okay. O sige, tabi, Kap. Salamat to na maray tabi sa Sige po, sir. Salamat. oras mo sa Thank you, DCB. sir. Baka may clarification pa si Jimmy. Jim? Okay. Duman sa area, sir. Wala kwari? Ora, sa kunyan, mayo. May kwari naman. Wala kwari duman? Stop. Pero may kwari. Kaya lang may stop. May kwari pero stop. Pero sa luwas na. Sa luwas, kumbaga, designated man talaga ito. May mga permit. Legal ito. Okay. So, yun na yan, tabi, BP. Ang medyo, ang sarap pang concern digdi, itong supatilampo. Opening. Sa, kung ano ang purpose ka itong tinampong ito. 4 lanes, Kap? Okay. May 6 lanes, may 4 lanes. Diba, sa akin, sa din bala, sa 4 lanes lang. Nakulaw na, Saan mo na, diretso yan. Mahiling na po dito sa pabarangay Tumpa. May mga sinampo pataas. Ayun na po ito. Ano yan, mga mag-aaragi dyan? So, aram na? Hindi ko aram, basta yan. Diyan po sa taas, mahiling na pag nagluduman po di sa barangay Mayonit. May tinampo na po yan pataas. Mahiling man po ng tao. Pagkabot sa taas, di din. Oo. Implied. Putol. Yan na. 4 Okay. lanes. Okay. 6 lanes. Sige, Jim. Klarado na. Yan, tabi, BP. Ang sa tuyang follow-up with punong barangay Ambo Solano kan barangay Tumpa, Kamalig, Albay. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ang barangay Tumpa, Kamalig, Albay. Always number 1, always at your service. Kasabay po si Jimmy Nasalita, may kinaraman po sa isyong yan. Anhap Clarification po ni Punong Barangay Solano. PM. Ilog tanan muna si Joshua, kasabaw pang standby ini Mga tugang 8:24 oras po sa Pilipinas. Joshua, good morning. Naputol na? Alright, sige daw. Come in, Joshua. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga parantabay and mga pasahero nin mga jeep, bus, tricycle. Nag-agi Bibi Henry magpuon sa barangay Malabog, sundo sa barangay Busay sa Daraga Albay. Pero perming nasa laog kan lingguhan karalo kago na tabi Bibi Henry dahil sa mga harararom ng lubak sa Tinampo. Kayo man ang saro sa pinaghiling-hiling na kausa kung nata halos oral daw, matinding traffic ang tikisaparkan mga motorista asin biyahero, lalong-lalo na tabi BP Henry, sa oras na mga alas 8 hanggang alas 9 ang pagkaaga. Tapos pag naglimpoy naman tabi BP Henry sa pagkahapon, magpoon kasodma, nakaresebian na DCGB News nin mga concerns, reklamo halik sa mga motorista at na biyahero na matindi ang tigisaparnindang traffic sa naunambitan niya tong area. Ehemplo kasood ma, nagpaabot sa kuya ni na concern may kinaraman sa nasabing bagay
at pinaabot man niya to ini sa Hipatura Candaraga Municipal Police. Nagresponde o kaya duminalagan duman sa area ang Chief of Police mismo Candaraga PNP, si Police Lieutenant Colonel Edgar Asuteya. Sa informasyon na nakuha niya to sabi ni Henry, wala man ni na aksidente o ano pa man ng mga untoward incident duman sa area, kundi natatraffic lang talaga ang mga motorista dahil sa wala tuoan mga road reblocking. Pero, patulungan ta ko na Diyos ng madali. Patulungan ta ko ng madali. Paano man magkaigo dyan ki traffic jam, na balda-balda ang tagsaibong na tinampo? Ang concern di Henry, di ba may road reblocking nag-ikis-ikis? Oh. Two-way man ng traffic. Iya, pero dapat maghiro yan. Di ba pwedeng din maghiro? Dapat naghiro yan. Clear ba ang tinampo? Ang pinaka-choke point, pag-abot mo digdi Henry sa may makalampas ka sa may chapel kan Barangay Busay. Oo. Ongoing ba dyan ang pagpatrabahong tinampo kan tulay. Oo. Yaon dyan Henry sa areang iyan, ang mga hararo mo na mga lubak. Oh, kaya ma-slow down lang ang mga vehicles, di ba? Bako man actually so road reblocking ang main cause two-way traffic man. Kundi pag-abot depende sa may parting Busay, partikular na sa may takod kan palaog kang kagsawaruin. Oo. Nagiging imbudo type and tinampo ta minasadit ang tinampo ta malaw ka naman sa may parte kan tulay. Oo. Ngunyan, pag malaw ka na naman sa tulay sa approach, susunod po ng baga depende kan lumang tinampo buda sa bagong tinampo. Susunod po nan kalot ng maray. Oo. Tapos pag nakalampas ka naman duman sa tulay, susunod po na naman kan bagong tinampo buda lumang tinampo, kalot naman hararom. Pangyayari man. Kaya ang tendency siyempre kan mga bihikulo, talagang binaluhay-luhay yun na maray. Lalo po halimbawa jeep, tricycle, talagang tago na depende pag minaagi dyan sa areang iyan. Pasiguro ko nang gataan na pag-aagi. Delikado sa gulong kan mga bihikulo sabi depende. Ehemplo nga nila, inagihan niya ito ni kasubadong aga para verifikaron ang nasabi ng bagay. And kumpirmado tabi depende, magin ang mobile unit. Experience ang sharing na yan. Ang problema lang kaya, sa mga sinugpunan depende kan luma budak bagong tinampo. Dito so, nagkikibig. May nagtatrabaho tabi, Joshua. Bata mauran. Hello? May nagtatrabaho? Igwa man. Kagasunong alo, may nagi ako dyan. Kung bari ang panahon ko ta, dapat kaskasan ang pagbuhos kayan, buda ang pag-asikaso ka. Naman ako nagtrabaho ko sa rungal daw. Pauran-ura. Arke Oh, hali kami, sa ikaw hali. Hali kong dinubatan duman sa bukaf. Pagtiko ko dyan. Naman ka nagtatrabaho. Ay, baka nga niya patagas ini. Dati lang sa curing period. Kuta na, pag mainit, balbalang kipay ng urag na trabaho. Oh. Ano na matapos? Ay, nako. So, kasapon baga, may nag-upload sa kuya dyan. Sabi, good morning, sir. Muna, good morning. Ano nga po ito, ma'am? Grabe nga po ang traffic digdi. Oh. Gusto mo nga kung sunod at ang helicopter dyan? Matrayang ka nga po sa personal. Pero seriously, dapat slow down lang dyan. Dapat dahil nata-traffic. Di ba? Oh. Tamagi. Oh, anyway. Anong solusyon? Ang PNP? Dahil... Pagkapod mo bipikasod ba, nagkontak na sa PNP at sabi naman, nagdalagan si Chief of Police. Pagkatapos, pagkapod giraray sa kuya, ang main cause nga sir, so mga lubak na maray sa tinampo. Patayo Kaya na siyempre, dahil magkikikayahan ng PNP na mag-siminto kaan. Kaya makikoordinate na sabi ni Henry sa proper agency para sa mga harararom ng kalot ni Henry matakupan. Pulapan, bugtakan ko ta, ibugtakan ki base course para day magdugi. Para pumantay. Budag gibon, pagkabanggi. Correct. Pagalo na dito sa pwesto. Ang kalot talaga dito, nagkakalot lang talaga. Ay, nagkakalot lang talaga. So, sunod po nan baga kan bago mo da lumang tinampo. Iyo. Ayan ang nagkakalot. Iyo. So, yan, dito Okay. problema na binisita man niya sa bago, kay si Boy sa
mobil. Kundi iyan dependre na kausakan na traffic jam, permi, sa barangay Malabog and Busay area sa Daraga Albay. Josh Okay. Povino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. 8:30 na, oras mga tugang sa Pilipinas. Babalikan ta taod-taod yan ng mga istoryang yan, mga tugang. Magbe-break muna ako ta. Standby muna tabi, Ate Angel. Hali po dyan mga tugang sa luwas ta. May bisita lang akong madali Karoon ko lang isa kuyang bisita digdit. May date lang kaming concern. Ano? Sandali lang, di maghirero. Magbabalik po si Henry M. sa programang Anhapot. Dito po sa Endong Estasyon sa DCGB. Alas 8:30, tumpak na oras sa buong kapuluan. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Noong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Arena Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City,
City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulong nyo, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambong saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na biulano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol. May tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility para sa libreng konsulta at reseta. Tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon, nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Naan pa si Angel, tabi, Jerome? Si Angel nandiyan pa? Wala na, naputol na si Angel. Pasensya na po kamota, napalabig sa commercial. Actually, nakul man talagang commercial. May bisita kaya ako digdi na padihon ko muna. May mga apod sa phone, may mga kaorong kita baya phone mo niya na aga. Anyway, good morning tabi kay kay Manay Agnes Gulifardo dyan sa Santo Domingo. Mrs. G, good morning tabi sa imo. Salamat sa pagtutok sa tuyang programa. Madya naman kami tabi Manay Agnes. Ihanda mo so anong aspekto ka kay ni? Ihanda mo so sa imong may pigtuga siya sa kuya nalulutuon niya pag ako naghapit sa iya. Si Manay Agnes. Sige po Manay Agnes, maray na aga tabi sa imo. A good friend from Santo Domingo, of Santo Domingo. Alright, sige. Angel Mustasa, nasa linya tabi sa dagdag na report. Haligan sa 12 minutes before 9 in the morning. Dadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay, sa mga dugang tabapong bareta. Forbidding na ngunyan ang apat na container van na babakalon kan lokal na gobyerno kan Legazpi para magserbi bilang integrated sub-police station sa Legazpi City. Ini VP Henry ang informasyon ng Legazpi City Mayor Hisham Ismail kung saan ang 40-footer na container van na ini ang babangaon sa duwa, sarong side para sa kapulisan asin sarong side naman ang uukuparon sa mga personahe kan Bureau of Fire Protection. Sa paliwanag ng Alcalde VP, ang mga container van na ini ang maserbing extended na police station kung saan nakatalaan na italtag sa norte asin na sur na parte kan syudad, lalo na taan ultimong PNP station da VP dyan sa may norte, dyan sa Barangay Rawis, kung saan harayunin marhay
sa barangay Mabinit, Mataanag, Bunga, Buyuan, asin Arimbay area, mantang sa sur, niyaon din sa Taysan, Harayuunin, Marahay, duman sa may mga barangay Canbariis, Sagpakong, San Francisco, asin Buena Vista. Sigon kay Ismail, obheto kan dugang na integrated sa police station an para malisar itong mandato kan headquarters kan PNP na manungod sa 5 minutes quick response. Sa ultimong quarter kan taon 2025 VP, iinguwahon da kan LGU na mapakalini asin sa primerong quarter man kan 2025 dapat na matapos asin ma-refurnish ini para tulos man na magamit. Nangugon sa tabi VP Henry ang kabtangkan pakikipaghurunta sa alkalde kan syudad. Po sa mandato at sa mandato ng sa tuyong Chief PNP na dapat within 5 minutes makabot po sa tuyong kapulisan in case may emergency or may krimen pong nangyari. Kasabay man po, syempre, dahil very important tigdi sa syudad ng Legazpi, especially number 9 po kita safest city, bilog na Pilipinas, very important ang police visibility tabi. So sabi ko nga na kung iliyon po ang struktura, ang last na police station po going to the northern barangay ay yaon po sa Rawis. As in, the last police station po going to the southern barangay, yaon po sa Taysan. So dapat magkaiba po kita, i-extended na police station duman. That is why makakita naman container van. It's an integrated station. Bako lang po PNP, kasabi mo po ang BFP para mo po sa fire rescue kung sakali. Apo, pero po Mayor, ang budget po para dyan? For now, let's see. Dahil ma-purchase pa lang kang container van, yun to po. Ano po, Mayor, ang marching order po nilo sa Legazpi PNP when it comes to peace and order po? Siyempre, dapat po makatawo mong girare. Maski may gili po, makatawo po dapat. Dapat makikita abusive, as in, permi lang kita yung sa tama. So, yan VP, na pahayag man kan alkalde. As in, ang hagit nga VP digdi sa Legazpi City Police Station na sa masunod na taon, makuha man lamang ang pagiging top 5 na safest city digdi sa Pilipinas. Sa sangunyan baga VP, nasa top 9 ang Legazpi City. Okay. Yan VP, yan yung mga lumang anong gigibuhon duman sa container van mabugger outpost, arugaan? Apo, VP. Itong, nemagin mang container van na halaba? Yes po, VP. Puputulon sa tahaw ito? Day sa VP puputulon, babangaon lang. Parang may division. Saro na side para sa Legazpi PNP, saro na side para sa BFP Legazpi. Day puputulon pero babangaon? I-divide sa doa. Tabangin ako hindi mag-explain kung paano ito. Day puputulon pero babangaon. Anong pagkakaiba kang putol sa banga? Ang putol, Detach. puputulon mo siya. Detach, Apo. diretso, detach, di ba? Apo. Ang banga, ilalagan lang sir para sir na separation, halimbawa dingding. Para ma-separate okay. po, May diba? division. Apo. Itong salong halaba na van, container van, divisionan sa tahaw. Apo, VP. Yan. Ang kabanga sa PNP. PNP. Saka nga po sa BFP. BFP, Yes po. Bureau of Fire. Saan ibubugtak? Tiga-adalan pa VP Henry, pero mostly dyan ini sa may parte kang norte, as in sur na parte ka na Legazpi. Dahil sa ultimo baga VP mga dating community police president sa Rawis, para yun ang marhay duman sa kung halimbawa may nangyari sa Buyuan, may nangyari ngayon sa Mataanag, dahil ngayon ma-realisar ngayon ang quick 5 minutes quick response dahil lang nga tahala awig to lokasyon kan mga kapulisan. The same din sa VP, din sa SUR, na ang ultimo po bagang hepatura dyan, dating PCP4, niya sa barangay Taysan. Paano nga ko na may nangyari dito mantigahagad ngayon sa Agpakong? Kung magbugtak nga kita ining integrated na police station dyan sa Bunker 1, medyo makaskas ngayon ang responde. Ayun. Kaya pala inapod na integrated outpost. Yes po, VP. Na may fire, may police. Yes po, VP. Ano yun? Aircon yan? Hinapot mo si Mayor? Dahil po, VP, na kukonceptualize to mismong laukay ni kasi nasa process pa lang sa VP can bidding. And then, for next quarter, sa 2026 first quarter, dapat na po makompleto na ini para magamit naman. Pero garo aircon dapat yan eh. Kung di mo aircon yan, pwedeng gari ka dyan dinarang na talong. Imagine mo dinarang na talong? Apo.
Bugtak mo dyan sa baga tapos pag Ang atop, ang atop steel, lanob steel, di ba? Steel. Apo. Oh. Pareho pala yang kangari container ba na yaon sa BIA, ayun na imagine ko na. Yan sa BIA mananggad, may igwanyang kigari container na nakatin, iyo, na-imagine ko na. Thank you, Tabi Manong Jerry. Yun na. Pero okay man, kung sa Bagyo, resistant yan sa Bagyo. Apo. Di ba? Resistant sa Yes Bagyo. po, Yan. VP. Okay, o sige. So, yan, VP Henry, ang mga storya pa haligi sa luwas, Angel Mustaza, District Tribune. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sa plano po na magbugtak ni integrated substations, mga tugang ang pulis, buyod ang Bureau of Fire. Basta Morning, Henry M. Sige, sabi ni Ate Pita, ang luwas kaan. Ate Pita, sarawayo na Ate Pita. Magdara ka naman to, ano ngunyan, Martes ngunyan. Magdara ka naman to kay Chill Taho. Saro sana Ate Pita, sa kuya, sana iyo. Iwalat mo sa table ko, saro sana po na Chill Taho. Grabe kang request ka niyo. Uyog-uyogon mo. Bit-bit sa Ate Pitang Chill Taho. Saro sana. Oh, saro sana po. Ibugtag mo sa table ko, ha? Masira mo ng Chill Taho dyan sa Alice Corner. Yan. Alice Corner. Pagka siram-siram talaga, ibang klase ang Chill Taho ninda. Dumiyan ka mo sa may Ames Barrio. Halay ka mong kanto. Dumiretso ka mo sa may Buseng. Left side. Alice Corner tabi. Chill Taho. Masira mo. Hello, Noel. Iba mo si Mrs. mo, Migo. Iba mo si Mrs. mo, humabit ka mo duman ka sa Alice Corner, masira mo ang Chill Taho. An lugar, Migo, gari ka na sa Makati? An ambiance? Magayon nun? BP, kay ngayon pa, pagtara mo, dinuman ko na yan. Si. Utrun mo ngunyan. Pwede sa mag-agom. Pagkabuan na naman yan eh. Pwede sa mag-agom, pwede sa mag-shoota. Magayon nun natambayan. Ang gulpi ba ka? Dati ba mag-gulpi man? Pwede man sa bagong. Dai, nagkaon akong sarong order. Dahil man kipiktos ako. Di ba na kung namatian? Di na kita makakaong kan sabi mo sa mag-shoota. Pwede sa mag-agom. Mag-agom, mag-shoota, pwede naman magtambay. Magayon na lugar. Malipot, makinis, malinis, malinig. Minagi kami duman BP. Take out lang ta. Then paradahan. Mina-take out ka mo. Okay man yan. Ako nga, gusto ko mag-take out mata. Uy, may tatawanan ako. Yagi ko, gusto mo? Ibakal man ko tapos sabon ko nabakal mo na tagihan ta kayo. Hindi, yagi ko na diretso duman. Malibot man sa ano man. Saan mo yagi? Pwedeng sa Washington, pwedeng sa Banyag, Agutang. Natasun ta ka sa namayon ka. Banyag na. May apat lang ako. Sige. Ito mga propose kang city, hangapot duman, may magkuyan daw ng polis. Maka-duty. Ta kung aircon siya, pwede man pare. Magayon man pag aircon yan. Makukulang kita kay polis. Ayan, adalan man yan. Adalan man kimarayan. Iyo, adalan. Ako ba siya na? Adalan I'm man just yan. asking. Adalan. Adalan. Apot pa. Matapos ka na. Sinimbang ng adalan, mahapot ka pa ngayon. Sige, salamat. Salamat, baby. Bye. Sinabi ng tama na. Okay. Good morning. Okay. Saan tabi ang Chill Taho? Oy, madam. Ma'am, ano ini? Merlani. Arog kayo ni madam tabi. Arog kayo ni, ha? Halik kang Ames Barrio. Halik kang Ames Barrio. So, kanto ba ganyan? Ames Barrio. Lumawag ka diretso. Siguro mga 300 meters sa left side. Mailing mo naman, Alice Corner. Pero nasa Tahaw siya. Alice Corner tabi, madam. Duman po, umagi ka. Tapos, igwaman sinda sa likod kan Bicol College. Yan. Igwaman tabi sa Atipita ki
Alice Corner, sa likod po kang Bicol College. Yan. Kung gusto mo naman sa likod kang Bicol College, pwede. Pwede man sa may Ems Barrio, taharani ka sa Arani ka, diyan ka po sa may Ems Barrio. Bago po magtulay, tabi, Madam Merlani, tabi, bago magtulay, dumang ka po. Magayon ang lugar, mapresko, tabi na lugar. Tamang-tama sa mag-agom, sa mag-syota. Di ba? Di ba? Tapos, yan, naman ko mag-iling-iling kay, nagbantay naman sa akin na tipita na kasing mas magayon si ina. Mas magayon si ina. Sa Bicol College ba yun naman? Ang Bicol College kay harani man sa puso ko ta, nag-eskwela pa ako dyan. Ika-Chief Ramer, ang hapot-hapot mo, pigdidisponer ka na, ada kumatara. Kung dahil syota, mag-disponer ka syota. Yo. Pwede man dama. So, akin natipitan, nahiling mo ito sa akin niyang babae na magayon nun. Ang mga akin natipitang duwang babae, puro kumidbidi. Si Paula Boda, si Paula. Paula kaklase ni Mrs. Nag-iriba sinda, si Paula, si Septong Saro, si kagawad ko niyan sa Barangay 7. Pag nag-iriba sinda, nagkariba, si Paula, si... Nawala sa dila ko si Kwan. Susaro pa. Apat na si Angela, si Loan, si Paula. Pag nagkariba yan, boda, so tong si... So kagawad sa Barangay 7 ko niyan. Boda, susaro pang taga-Sabang. Pag nag-iriban sa Ramirez, Salbatana, puro magayon nun. Tama tabi Ate Pita. Yan. Sige. All right. Mga tugang, salamat po sa pagkantabay. Mabalik po ka alas 3 sa programang Pink Yun Mo Baby. Kuligari, may meeting akong alas 3 eh. Si Jillian pala, si Jillian. So kagawa dyan sa Barangay 7 ko yan. Si Jillian and si RV. Yan. Jillian and RV. Dyan sa Barangay Pigkalikay. Tama, Tipita. Yan, alright. Sige po, thank you, goodbye. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. I love you all. Mabuhay.